guys, good morning ulit. Welcome back ulit sa ating channel, Ilocano Gunner. So for today's video guys, maniniksay ulit tayo dito sa gitna ng bukid, yung mahiwagang puno ng sampalok. Ito yung mga pananim, naghahanda na sila lahat sa mga pananim nila. Taniman na ng palay dito ulit. So subok tayo maniksay guys. Sana makahuli tayo kahit ano lang pang ulam. Buenas mo naman. Matagal tayo hindi nakapaniksay. Puro bird hunting ginagawa natin. So today's video maniniksay ulit tayo. Kaya sana antabayanan nyo guys yung mga patama natin kung meron. Sige, stay tuned guys. Update ko kayo mamaya. Madulas tong pilapil. Sige guys, stay tuned. Ito guys, hindi natin nakuha ng video. Laki ng binamano natin Yan binamano natin. Laki. Laki guys. Mga 8 fingers. Dito natin tinira. Diyan sa pinitak. Kakaset up pa lang natin. Binahang to guys na palayan. Mas malakas masyado yung tubig na pinasok kaya binaha. Kaya may mga isda. Kaya nakadali tayo ng isang malaki. Hindi pa tayo nakakarating sa sampalok kasi yung puno ng sampalok. Sana madagdagan pa. Okay guys, stay tuned lang. Sana madagdagan pa natin yan. Tali ata. Yun, matali guys. Ayun yun, sa electric load. Yun. Yun, second shot natin. Ay, second cuts. Tilapia ulit na malaki. Pangalawa natin guys. Yun, malaki. Oh, yun haba. Pangalawang huli natin guys. Yun. Laki. Gitnang gitna. Ayun guys laki. Gitnang gitna ang tama. Pangalawa natin, hindi pa tayo nakakarating sa mahiwagang puno ng sampalok. Yun, yun dalawang malalaki. Ayos. Na meron pa.
Dito na tayo guys sa taas ng ano, puno ng sampalok. Yun, target natin. Wala pa naman ako nakikita ano, isda. So gantay-antay pa tayo guys. Sige, stay tuned lang. Tinamaan guys. Yun o. Tinangay. Natsamba natin. Lumalangoy siya. Yun. Hindi natin tinamaan yung maliit. Pero itong mas malaki tinamaan na. Hugot. Natin. Yun. Pulang-pula guys. Tignan natin hindi abutan. Tumatawid siya sa harap na. Nagbabala tayo. Ayun. Nadali din. Oh, okay oh. Laki guys. Pangatlo natin. Plapla na dali natin. Naabutan pa natin. Ang bilis niya lumaw eh. Binanatan kong mas maliit, hindi tinamaan. Sumabit dito sa dahon. Dito sa harap natin. Tapos nung nagbabala tayo, biglang napakita ito. Tumatawid. Tinahabol natin. Hanggang sa lalaki. So mga 2 kilo na to huli natin. 3 piraso pa lang. Yun, sige. Stay tuned pa. Madagdagan pa natin. Meanwhile, merienda muna tayo guys. Ito chicken wings. Wow, chicken wings. Wow, baka naman. Kuha tayo ng kangkong guys. Yan o. Ang sahog natin sa huli natin. Daming kangkong. Yan. Oh. Kaya kuha tayo ng pangsahog.
Dali guys, dali. Dali. Yun o, malaki. Dali. Malaki o. Oh. Dali siya. Tatanggal na. Susuntukan natin. Tatanggal na gan. Guys, oh, dali siya. Op. Kawalan. Yan ang pwesto natin. A few moments later. Yun. Tapos na naman yung adventure natin ngayon guys. Tapos na naman yung paninikay natin. Kahit makulimlim, naka-jackpot tayo ng pang-ulam. Yan. Kahit mahangin, buti nakakatama tayo. Dito lang tayo sa mga pinitak guys. Isa lang nahuli natin dun sa may wagang puno ng sampalok. Dito sa mga pinitak tayo nakakuha ng ano tatlo. Salamat at na nagtyaga kayong nanood sa ating video guys. Shoutout na lang sa lahat at salamat ulit sa panonood. Ito yung mga huli natin guys. Yan, malalaki, 4 na malalaki. Yan yung chinelas ko, size 11 na chinelas. Okay. Jackpot tayo guys ng malalaking tilapia. Kaya salamat, thank you Lord at huli tayo ng pang-ulam. Yun, salamat ulit sa panonood guys.